Okay, good morning mga ka-tail. So, ano pa na ito ang iinom. So, taon ako break. Try, yung kape pro. So, gatong mo palit mo order dia. Hindi na ko mga glok mo palaka kay legit distributor. No? Natay ID dia o pwede mo order dito sa ko ang link at ay link dira Comment section. natay link dia sa comment section, pwede na niyo i-click kung mo-order mo diyan. Natay lisensya. So pwede na mo order dia, available na kayo. Dayon kita stock dia sa ato among kumpanya. So salamat no, shout out kay Sir. Salamat kay Sir sa mga pag-register sa kuha no. Malaking tulong na sa kuha no. Samtang mag-vlog ko. So ato ni kasagaran ilang uban mga vlogger kay ilang i-promote mga games man. So kini akong i-promote ang Santi Barley. Natay kape ani, natay pang kutaw pre ani. Powder tapos napo tay vitamins. Tapos capsule na apod. So tanan ultimo sa mga pangbabae, mga napkin na tadi available tadi. So pwede ta mo order. So kana lang, pag share, follow. So follow. Bye bye, God bless. Love you all.